Okay guys, kamusta na last time we checked. Okay, eto na may mga updates na tayo mukhang 'di ba? Ronald DOJ is moving na, 'di ba? Mukhang on the kibloloy yes. issue kaso na na. FBI is probably also working and then sa California also there was a ruling by the judge to create, you know, I mean more transparency on the details of the crime. Man. Oh, buksan na talaga para makita ng tao. Should prepare the extradition. Oh, oh. Ano yung mga evidence ano yung mga ganun? Um, Lalo, you're in California na. Pinag-usapan ba si Kibuloy dyan? Marami bang followers? Kibaloy dyan? Nagbumibisa na ba pa natin si Kibuloy dyan? May private chat yan, di ba? Hindi ko pa ata hindi pa napansin. Apart from yung mga gumagawa ng mga true crime podcast, yan, may mga, may mga Kibaloy episodes. Pero sa public conversation, hindi. Kasi hindi naman, I don't think visible ang si Kibuloy dito in the way that say, Iglesia Ni Cristo is in Seattle, for example. Kasi sa, si, sa si Seattle, pumasok ka. You, you come in. Hindi uh, di ko sinasabing kultong si, uh, ang Iglesia na Cristo. Sinasabi ko lang. Wala kang sinasabi. Ito, visual ang uh, si Kibuloy dito. Kasi sa si Seattle, you actually see yung Iglesia ni Cristo. And people talk about it. Diba? So, so dito hindi. Ikaw, Ronald, so, so uh, the things are coming together on the on the judicial administrative side? you think it's just a matter of time? Yeah, dahil uh... Ah, uh, mabapahiya na US, nagsalita na yung US Embassy, eh. no? Uh, inamin nila na grabe yung mga kaso ni Kibuloy sa US, no? At hindi totoo yung uh, yung yung kwanya, yung sinasabi niya about rendition, hindi totoo yung sinasabi na 2 million dollars na patong sa ulo niya para pumatol yung US Embassy sa ganyan. Ibig sabihin galit sila. Ibig sabihin seryoso sila at yung pag-unopen ng mga kanya, ng ebidensya ng kanyang kaso, ibig sabihin yan, that's a significant step towards extradition. So, uh, di ako masusupresa na. Ang susunod dyan, ay request ng US uh, for extradition sa Department of Foreign Affairs at saka sa DOJ. Uh, so At uh, ano si, yung suspechong? Si, kaya, si, kaya, si, kaya, si, kaya siya, pinasa bin, na niya kay Digong yung uh, pag-administer ng kanyang properties. No? Ibig sabihin naghahanda na siyang tumakas. Bago siya magkaroon ng All home. right, control. so confirmed 'yan, Ronald, oh. yung, yung administrator, official administrator na yeah, so, yeah, yeah, 'yun wow. na report wow. na 'yun wow. eh. Oh, nag-headline ah. na 'yan, nag-headline na 'yan. Ah, uh, uh, kaya ang uh, ang uh, indication niya naghahanda na siyang uh, mag eskapo no? Dahil ang susunod kasi sa kwan ni Homa, ni Homa, ni Homa, warrant na 'yan. Yung susunod sa DOJ, warrant na 'yan. So, after ng warrant, hold departure order, hindi siya makakalabas ng bansa. So, ngayon, lalabas, most probably, lalabas siya para magharap ng bansa na walang extradition. Or kaya ay, uh, ay, uh, ay uh, aalagaan siya katulad halimbawa ng China. No? <laughs> oh, China <laughs> so, lang talaga may isip ko eh. I mean, saan... Sa first week of April, magkikita si Xi Jinping at si Degong. Yeah, yeah. This is also the big news. No? Anong, Anong suspecha mo Ronald ang magiging uh, tugon ng DFA once they get that request? Tingin ko kay, kay, kay Buloy ay uh, uh, easily papayag ang DFA. Dahil hindi yan ICC eh. Extradition yan mm -hmm. eh. no Amerikano. Uh, Oo, oh, extradition yan eh. Yung sa ICC hindi na tayo miyembro eh. May debate dun sa jurisdiction eh. Magkamat mm -hmm. nagsalita yung Supreme Court natin with unanimity na may jurisdiction ng ICC. Parang yung presidente lang hindi naka-realize eh. So, ah uh, yung, pero yung sa extradition, walang debate dyan. Anytime pwede mangyari yan. Kaya, uh, si, di ako magugulat nung pinasa niya kay Digong yung uh, pag-administer ng kanyang properties, etc. Diyan, ibig sabihin, naghahanda na siyang umalis. No? Bago lumabas yung warrant, bago lumabas yung whole departure order. No? Ngayon, pwede pa siyang umalis eh. No? Pwede pa siyang umalis. So what's the meron, meron bang urgency? Then magkakaroon ng urgency on the part of the DOJ and even maybe uh, the, the, the US na pabilisin itong proseso para hindi na yes. maka-escape si... Dahil na kanaos si na yung DOJ, nasasampahan siya ng kaso. Tapos kung by Monday, kung hindi makuha ni Robin Hood Padilla yung eight votes para pigilan yung uh, contempt, warrant na ang lalabas. Sa Monday... na siya sa Senado. So, uh, ang nangyari, hold, hold, hit, may, may, nasa Senado na siya. Oh, so, pag that's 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 pick up na lang siya, pick up na lang siya oh, sa Pasay oh, so oh, sa Amerika. America. Oh, lilipat lang siya ron. So, tsaka ang tingin niya kasi dito, yung QAnon Philippine version na conspiracy na siya ay papatayin, na siya ay irerendition, no? Et cetera, et cetera. The Alex Dahil Jones na kabal sa Malacañang hmm. na devil worshipers na in, na involved sa mga orgies, no? Diba? ba? Uh, sounds familiar, Leloy, di diba? no, But, but, but Ronald, I mean, what if it works? I mean, ang, the ang, rally ang, was ko, not small. Ang, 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 ang kaba ko lang, Leloy, kung kasama ba si si Richard doon sa Orgies? <laughs> may kabalga, may kabalga Ikaw ba, May kabalga, may kabalga, No, but seryoso, Ronald, I mean, as ridiculous does this sound? I mean, what uh, if maraming kumagat tapos mag-rally mang gulo-gulo dyan sa Senado? Kaya diba? ang call na nila, kung diba? na rally sa liwasang Bonifacio at saka sa Senate, ang call na nila hindi lang Risa resign. Ang call nila hindi lang Marcos resign. Ang call nila bring down the government. No, ganoon na yung call well, so, nila. yung ano na tayo, insurrection, insurrection oh, na talaga. Insurrection. Tapos mas malaki yung rally nila kaysa sa Davao rally. Exactly, kay Digo. Kesa sa Cebu rally Kaya, mas Digo. maganda yung visuals. Oh. Ganda Then, ng color okay, coordination. Tayo, these are music. fanatics, ha? These are fanatics, no? Kaya ako hindi ako lumalabas ng bahay eh. So ano ba anong pagtingin ni Digong dito parang test parang test case din to kung kaya nilang i-threaten yung Senado at to prevent an arrest of Kibuloy di si pinidigong ako rin hindi nila ako may hindi ako kasi no, sabihin ni Digong uh, BFF ayusin ko na lang yung escape mo no ayusin ko yung stay mo sa China ako na yung mag-administer pero hindi kita pwedeng uh, suportahan dahil may sarili ako nego eh na wag papasukin mm. ng ICC So pwedeng ganun kasi yung kanya rin, yung narrative, no? Uh, nag-usap na sila. Sabi nga ni Digong dati, si Kibuloy tuwing may bibilin, dalawa ang binibili niya. Dalawang bahay, dalawang kotse, dalawang barel, dahil hati kami lagi. No? Mm -hmm. Kaya hindi ako magugulat kung sila ay magkasosyo from the start. Kaya hindi ganun kadali, hindi ganun kahirap na ipasa sa kanya yung pag-administer sa kayamanan, no? Pero hindi siya pwedeng publicly depensahan dahil nag-backtrack na si Digong kay BBM eh. Suportado na niya ang chacha, no? Tingin niya ang galing-galing na presidente ni BBM. Ang tingin niya ay hindi adik si BBM na umiinom lang ng antibiotics, no? Ah, uh, analgesic, no? Umiinom lang. Yun yung ibig na sabihin na tumitira ng gamot, no? Yun ang ibig na sabihin. Imagine mo ganoon yung level ng ululan dito. Lelo, ya. Yeah? Ha? Ganun yung level ng ulunan, no? Dito, no? Dapat mag-podcast na si Tatay ko medyo maganda. Sa, sa, sa tingin niyo sa, sa Senado, kasi sobrang importante ng Senado pala ngayon based on your analysis, Ronald. Kasi Senado ang papaku sa kanya. Senado ang mag Makaalis siya. Pero kung hindi siya makuha ng ma, manab ng Senado, soon, hindi na natin makikita si Kibuloy ever again. Oo. Oh, oh. Kaya nga hey, ito, supporters sa Senado, si Robin Hood Padilla, ang sabi, no? may separation of church and state. No, hindi pwede Wait, impunin, Ano yan? Eh. Committee on Constitutional Amendment. No, yes, kaya kailangan niya mag-constitution. Hindi pwede kunin. Yan ang definition niya ng separation of church and state. Si Villar naman at saka si Aimee, Kaibigan namin yan. Ang bait-bait niyan. Bait Kaibigan bait niya sa amin eh. No? Diba, ganyan, lalo, no? lalo, ikaw ba yung may nagsabing gano'n na parang oh. galing sa Pilipinas? Actually, I was just talking to Krista and also about this. Itong tendency ng Pilipino, galit na galit sa trapo, tapos pag sinaykans na sila, inimbita sa dinner, ay, ang bait niya pala. Di ba? Kahit mga academic, gano'n, di ba? Ang oh. chipang natin. Oh. Ang chipang ng oh. na mga diba, uh, academic. Pero imagine mo, Lelo, ya? International na Women's month. month. No? Tapos dalawang babaeng senador, dinedepensahan si si Kibuloy doon sa kaso niya against women and children. No? No, di ba? No, ibig sabihin wala walang pakundangan talaga. Yung hindi man lang nahihiya. Pero ult no? Pero ultimately hindi mo ako ni Robin Hood yung numbers niya, no. May hirapan. Dahil matras na si JB eh. Si JB <laughs> na nung una nagsabi na a man is innocent unless proven guilty. Sabi ko sa isang interview, Anong kinalaman nun sa hearing? Sa Senate? <laughs> Napakalaking land sequitur naman. Buti na lang binawi niya. No? Tingin ko yung iba, may hiya na sumama dyan. Dahil they will be judged. No? You have Grace po, Nancy Binay, Kaytana. oh, Kaitan. Yeah. I mean, these all oh, women. Kayo, kanyo, no? Mm -hmm. May isang defender si Kibuloy, si Alan Peter, hindi member ng committee. Mm -hmm. si, si Pia Kayetano, I doubt kung sasama. Si Bato kahit prodigong Batur. siya. Ah, hindi kaya, hindi kaya ng image si Pia Cayetano yun. Oo, oh, kahit prodigong siya, hindi siya women and Si Women and Children, hindi yes. kaya. Yes. So, hindi kaya magdrama rin si Robin Padilla, mag, mag, ano, hope, kasi hopeless case, si mukhang malabo makuha niya enough number to block it. So, Hero ano, nga daw eh, hindi lang siya son of God. He's parang bayani Parang bayani ng SMNI. sa NPA sa Mindanao no siya ang dumurog sa NPA no dahil uh, hindi lang lindol at saka uh, earthquake ang kaya niyang pigilan kaya niyang pigilan ang insurgency oh bilib ka di ba oh kaya natakot ka ron sa kanya no oh. <laughs> eh, hindi na ako <laughs> nawala sa bahay pigilan. leloy eh. no baka tao nga pala may isa pa siyang sinabi no meron daw mga budo sa malakanyang na siya ay uh, siya ay uh, kinukuan, no Ah, uh, tawag diyan. Ah, uh, siya ay binubuto, no? Except Tuesdays at saka Friday. May araw. Hindi may window, may may konting window ganun. Oo, oh, oh, pag Tuesday at saka Wednesday hindi pwede. Hindi pwedeng uh, siya ay kulamin. Kinukulam siya eh. Organized by Malacañang. Organized by the Wait first na, lady. Ronald, let me guess. Kinawa mo oh. sa isang tao na itago natin sa pangalan na Buljak TV. <laughs> <laughs> hindi. Nakilig ako for 40 minutes sa kanyang interview. Last, last week. No, yun ang sinabi niya. May mga budu, no? Budo pang ginamit eh. No? Hindi na ito QAnon. <laughs> ibang level na ito eh. <laughs> Sabi ko nga, ibang level to. QAnon, no? eh, mas, ano, meron Tuesday at Friday na hindi siya pwedeng kulamin eh. May window eh. Yun yung uh, ngayon ko lang narinig yun. No. <laughs> Ronald, I'm sure this is just the beginning of everything. So let's go to the next episode. Pakusa not necessarily Riza and, and because I mean, I don't yeah. think we would have reached this level. I mean, I don't want to call it culmination or whatever, if not for Riza and Tavares taking up the cudgels, I mean, it has been a very difficult lonely fight for her. And I think, I don't know, if you the letter you listen to an interview ko with uh, Trillianes, it's Sonny Trillianes, he's saying it's time for the whole Kakamping and everyone to rally na behind Risa. Wala na, let's not think about the others. Tapos na yan. Move forward na tayo. Eto na, may leader na it's you know it's screaming in your faces. Ito na talaga. Stop. Lalo na yung mga oposisyon na tahimik for the past two oh, years. Oh, sa tama ni mo tot na yan. Move move forward na tayo. So let's talk about that in the next episode kasi mas mas, mas nakakausap yata kayo yung kaysa sa akin. Galit na yata na just kidding. I'm just kidding. Thank you, thank you guys. Maraming salamat. This was good. But <laughs>